Makaboring na naman pala yung storya ng biye mo. Hoy, pwede ko ba mamiling room? Hoy, Mr. Willy Wonka. Sige, Kenny na ang television room. Banta na ako manalbeng burgidi kaysa kengiking pakikiramdam. Ay, doon na. Gusto ko niya ngayak mo lang postisyo ko ay. Welcome Kenny kaya kaming television room. Ako pala basta-basta television room ni. Kasi Kenny kami rin mag-ship ka ng mapilang products mi. Wari, pialbenya mo ini. O makapag-ship kayo kay ni Mr. Willy Wonka. O panaya ang bulada sing Willy Wonka ngayon Makanano kayo makapag-ship gamit na ng TV Bap? O andyang Sanderford yan na guway tay At saka anong posible man? O tinakam gumamit courier service. Dana dagdag na ka magkano minsan free delivery pa Makatak. O sige, bakang tamaniwala ka pakit ko kaya ka So inggawan ta mo maglagay ako chocolate Kenny. Ang kay lipat taya ka rin. Kaya ang TV nga ito. O nano, ready na kayo? Boys, kunin niyo ito chocolate. Ako pala, pakisabi kong mayap lalakorin kaya kong salamin. Kasi makabulag ini. Mr. Willy Wonka, ida na katagol na yung chocolate na yan. Napapansinan yung larang artista kapag mga video la. Ang kay po nga papanalbentala yan TV, makayan lakalate. Makantaya rin yung principal na yan, Bap. Bak mariari kung kuminis bagya pa king chocolate na yan, damera ano ko. Hindi man na laklak yan lo. Madagulya po maputo siya pa yung pustiso mo ay. Ay do mo ka Charlie. Puro na ka sa pikandar na yata Ay, may bati nyo. Alisa, para yung kabaluan mo megin yung particles kanyan ta. Mala wifi taya kakit pero tsuya. Tara, lawin taya ka rin ay. Ay taya. Tsuya pin. Alyari pala yan Mr. Willy Wonka. Oy ka, kanan me. Ace! May kinis ko pang matsing. Katakuti mo naman. Oy ka. Kanan me, lagwa. Yan yung peka mo munang chocolate na ba't kim panahon da rin homo sapiens. Malyari kaya kayang tikman yan. Sige Charlie, buri ko ngayon tikman me. Madidinan niya po muna. Mampa mo, pe matakawan mo yapo mo. Mo bala ko na ano nga yung bento mo? Teleporter. Pinaka-importante yung yan lalo na't matraffic. Panay na kasi chocolate yung isipan mo ay. Mak, balo na naman siguro Mr. Willy Wonka kung nanong gagawa na. Alina, nabalo. Kasi nung balo na, makapag-teleport niya sana yan ikang Boracay. Bakit ko kaya kayo? Boys, pakisalabatan nyo na yan. Bouncer! Mag-bounce na kayo keta? Ay Dana, minisa no murat ang bouncer ko Pabura niya pa, bantang ni Charlie na mo yung mitagang. Anong kasa sa buntok. Ewan lo, Dana, matalino kang talaga. Maraming bolang. May mag-Power Ranger yung pang animal. Yan. Tang! Sopan mo keme! Pasalamat ka boy, kumpeto ka pa. Napasalamat! Akakit mo na yung kalati! Bab, sorry na. Sopan mo na ako. Makanya na ka talaga kanyan. Nakakasing kasi buntok ay. Nano malyari tanggawan kanini Bab? Papitpit taya?